Kala kasi nila na pag once nandun na sila, walang papalag sa kanila. Baka yun yung iniisip nila. Sadyang magkaiba nga sila ng paniniwala, hindi lang sila nagkakaiba ng paniniwala sa usaping ito, kundi pati na rin sa paghawak sa mga nasa kalakaran ng ipinagbabawal na gamot. Kamakailan lang ay nagulat ang lahat nang biglang magdeklara ng laban kontra sa illegal na droga si Davao City Mayor Basti Duterte. Kopyang kopya ng anak ng dating pangulo ang estilo nito sa paghawak sa sitwasyon ng pagkalat ng illegal na droga. Ang tanong ng iba, bakit raw hindi nawawala ng illegal na droga sa siyudad ng Davao kung matindi naman pala noon ang pagpapatupad ng dating pangulo sa kanyang kautusan? Ang sagot naman ni Mayor Basti ay dahil raw sa progresibo ang Davao, rason kung bakit dinadagsa ito ng mga tao para doon makahanap ng kanilang pangkabuhayan, kung kaya't kasama na dito ang mga masasamang elemento na kung nasaan ang progresong lugar ay doon rin sila gagawa ng kanilang dilihensya. Pero ang deklarasyon na ito ni Mayor Basti ay hindi nagustuhan ng ilang grupo at para sa kanila ay isa itong bangungot dahil sa nangyari na ito noon sa kapanahunan ng kanyang ama. Ngayong bago na ang nakaupong Chief of Police ng PNP ay bago na rin itong mga patakaran na gustong ipatupad. Tuwang-tuwa ang CHR dito at mga kritiko ni Mayor Basti at ang ama nitong si FPRRD dahil sa bibig na mismo nang galing ng bagong Chief of Police na si Mayor Police General Francisco Marbel na hindi ito magdideklara ng gyera laban sa illegal na droga. I don't want to see na may drug war. Parang gyera na naman kami. Iba ang estilo nito at masasabi nating mas lalong hindi magkakaroon ng takot ang mga illegalista pati na ang mga gumagamit sa ganitong uri ng estilo. Tagilid ngayon ang lagay ni Mayor Basti dahil sa magkaiba ang estilo nito sa Chief of Police sa paghawak ng mga sangkot sa illegal na droga. Ano ang mangyayari sa mga pulis na susunod sa utos ng mayor sa paglaban sa mga nagbebenta at gumagamit? Ilan pang mga pulis ang mawawala ng trabaho sa oras na makitaan na naman sila ng butas at madiin na mali ang pamamaraan ng kanilang ginagawa? Kung ikaw ang pulis na may pamilyang binubuhay, ay siguradong mag-aalangan kang magpatupad ng utos ng alkalde na alam mong iba kaysa estilo ng inyong PNP chief kapag sadyaing hanapan ng butas. Ang ginagawa ni Mayor Basti ay siguradong magkakaproblema ito sa DILG kung saan ay kaalyado ng presidente ang nakaupo rito. Ang tanong, papayag kaya at hahayaan na lang ni Mayor Basti Duterte ang lalamya-lamyang estilo na ito kontra sa paghawak sa sitwasyon ng mga sangkot na illegal na droga? Ayaw raw ng PNP chief na matawag na gyera ito. Kapag magdeklara na siya ng gyera kontra sa illegal na droga, mukhang hindi nila nakikita ang pagtaas at muling pagbalik ng kalakaran na ito sa mga kalsada sa buong Pilipinas. Sinopalpal ni Mayor Basti Duterte ang Commission on Human Rights Davao sa banta ng ahensyang ito na papaimbestigahan ang kanyang idinilklarang war on drugs. Samantala, this is my first and last warning, no cellphone during duties. Ayon sa bagong talaga na PNP chief, mahigpit na pinagbabawal ng newly appointed PNP Chief Police General na si Romel Francisco Marbel ang paggamit ng cellphones ng mga kapulisyan habang sila ay naka-duty upang mas mabilis na matugunan ang pangangailangan ng publiko. Pero sa war on drugs, tila allergy ang bagong pinuno ng pulisya ng bansa. Dahil hindi na raw kailangan ng war on drugs, tutok na lamang daw ang pulis sa mga krimen na nagaganap sa kapaligiran. Kitang isang napakagandang musika sa mga tainga ng mga drug user. Drug addicts ang panukala ng bagong PNP chief. Pabebe nga raw ang gusto nitong tanggalan ng cellphone ang naka-duty na pulis, pero hindi ang droga na lantaran na naman ang paggamit at bintahan nito sa kalye. Kanya-kanya talaga silang diskarte para mapansin ang hiling naman ng taong bayan, yung safety sa lansangan. Mawala na yung mga snatcher, drogista at bababa yung krimen sa bansa. Pero sa bago ngayon, malabo, ayaw nila sa war on drugs kasi baka makredit daw sa dating admin na gusto naman ng taong bayan para namang pinarurusahang mga PNP na tagapagtanggol na ng bayan ayaw pang gamitin ng cellphone. Kayo nga yung mga walang ginagawa, ayaw ninyo ng walang cellphone. Papano kung nagigipit sa laban ang mga pulis? Di makakatawag. Sinong magre-rescue sa kanila? Sari-sari ang naiisipan
Noon kay PRRD sila agad-agad inasikaso, taas agad ang sweldo. Talagang walang binatbat ang pamumuno ngayon kesa noong panahon ni PRRD. Mahal niya mga pulis kaya sila nagsipag. Makikita rito na mas hinigpitan ang mga pulis kesa sa mga kriminal. Sa bagay, trabaho naman daw nila na arestuhin ang sinumang mahuhuling gumagamit ng illegal na droga. Pero ang tanong, nasapat na ba na walang war on drugs? Na malinaw naman na ang droga ang sandi ng maraming krimen sa bansa. Kaya naman nagbigay ng reaksyon at patutsada ukol dito si Basti Duterte dahil anya, at this point in time in my life na nandito ako sa politika, hindi pwede na hindi ko gawin kung ano yung sakto, kung ano yung tama. Kung tingin ng mga tao mali yun, wala akong magagawa. Edi sige, palitan niyo ako. Okay lang naman ako sa buhay ko. Ayon kay Duterte, hanggang sa nandito ako, kung ano ang tingin ko na ikabubuti ng mga tao, doon lang ako. Kung ayaw niyo, hindi niyo gusto, bahala kayo. Hindi ko ikakalungkot yan, sa totoo lang. Gagawin ko lang kung ano ang trabaho ko na sa tingin ko kailangan kong gawin. Dahil mayor ako, na walang ibang makakagawa noon. Ako lang, gagawin ko yan basta ikakabuti ng karamihan. Gayunpaman, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang buong suporta kay newly installed PNP Chief General Romel Francisco Marbel. Bilin pa ni PBBM kay Marbel na gawing pro-God, pro-country, pro-people at pro-environment ang PNP. Ikaw bilang Pilipino, sino ang papanigan ninyo? Ang war on drugs ni Basti Duterte o ang bagong plano ni PNP Chief Marbel? Isulat ang inyong reaksyon at komento. Mag-imbestiga lang sa bahala sa buhay niya. Yan ang gusto nila. Yung you know what's astonishing is yung reaction talaga nila. Eh, ang daming problema sa in terms of crime. Sige, sabihin natin Davao, may mga rape cases, may mga ano. Bakit yung war on drugs, doon pa sila nag-react? Na pwede naman na, you know, these are people that are selling drugs, sinisira yung mga community, and yet, dyan pa sila mag-react. If ever, na totoo talaga, namatay yung mga yon dahil sa declaration ko. I mean, just find it so stupid. Mayor, hindi po ba kayo medyo napanghihinaan ng loob or nawawalan ng gana dahil kung sino pa katulad ninyo yung talagang lumalaban at matapang na lumaban sa droga, eh parang ito pa yung ginigipit or kinokontra. Marami pang hindi isang ayon na galing sa matataas na posisyon. Wala akong pakialam sa kanila, sa totoo lang. Bahala sila. Ano yung approach nila sa ganong klaseng, you know, yung pronouncement. Wala na akong pakialam. Bahala sila. Hindi ba tingin nila pangit 'yon, mali 'yon? Wala akong pakialam. Nabanggit niyo po kanina, Mayor, yung pong patungkol diyan sa media na mayroong mga nadidisgrasya din ng mga kapulisan pero hindi binabalita ng media, pero kapag kasiraan ninyo ibinabalita nila. Ayan. So ano po ang inyong masasabi tungkol doon? Sa tingin niyo po ba ang ating traditional na media ay namimili na ng kanilang ibinabalita? Hindi naman, hindi ko naman sinasabi talaga na gano'n. Ano lang, sana lang, pag may nagawang okay yung mga police natin, kinalimutan nila, binigay na nga yung nirisk yung buhay nung isa . Tinamaan sa abdomen, pero nabuhay. Pero pag intriga, bilis masyado. Pero wala naman. I'm not saying that they've become partisan sila. Maybe, but I really do not care. Kasi kung ako, politiko man ako. So, ganun talaga yung politika. Itong, yung mga talaga nagtatrabaho lang. Yung mga police lang yan . Siyempre, kailangan niya mag-responde. Sana naman bigla nila, i-honor naman nila. That's all that I'm asking. Na
para makita rin naman to encourage, you know, the people na, uy, may nagbabantay pala sa amin, ganun, may nagtatrabaho pala, o encourage them na mga sumunod, gusto magpolis, gawin yung tama, ganun. So since January po na may 28, kasi lumalabas, pinapakita nila yung mga namatay na 28 pero 400 plus yung inyong buhay naman na nasampahan ng kaso at naikulong. Yung datos din po ng mga kapulisan natin na nadidisgrasya dito sa mga operations na ito, meron po ba kayong numero kung ilan din po yung ating mga pulis na nasaktan or nadisgrasya? Wala naman. Isa lang yun. Pero yung sinabi mo na nandyan naman yung data na nahuhuli namin, yun na nga eh. Nag-overreact sila dyan sa yung sinabi ko yung war on drugs. Overreact sila. Kita nyo. Nakita nyo. Paano sila mag-react sa ganun? Na supposedly, kung may problema talaga, you know, like, ulitin ko, whether it be figuratively or literally, you have to support that. Eh, kasi nakakasama yun sa ano eh, and it serves its purpose. It deters people from selling or going into that activity. Actually, Mayor, marami ho ang live ngayon na nanonood sa atin. Umabot na po tayo ng 8,500 po. At sinasabi nga ho nila sila ho ay sumusuporta sa inyo, tuwan-tuwa. Lalo na ho, may mga taga Davao din ho dito nagsasabing tuwan-tuwa ho sila sa ginawa ninyo, deklarasyon ninyo. Kayo ho ba, ano ho ba yung nakikita niyong response ng mga tao dyan sa Davao? Kasi yun yung sinasabi nung iba, nagkaka-react ng react yung mga taga Maynila, react ng react yung mga walang alam tungkol sa nangyayari sa Davao, pero yung mga taga Davao naman daw ay tuwan-tuwa sa ginawa ninyong deklarasyon na yan. Ano ba ang response ng mga kababayan niyo ho dyan sa Davao po? Ewan ko lang, hindi ko man busy kasi ako, boss, na trabaho, wala akong time para to review yung mga comments and all. So, kung natuwa sila, ayaw nila ng droga, yun din ang gusto ko, di mabuti. Pero meron din yung mga hindi natuwa, yung mga may kaibigang pinoproteksyonan. Yung mga ilang opisyal natin sa gobyerno may pinoproteksyon ng mga kaibigan na nagkakalat nitong droga na ito. Meron mo ba kayong mensahe dito sa mga ilang politikong, alam naman po natin na hindi makakagalaw ang droga nang wala hong proteksyon mula sa taas o kung sino mang nandyan sa taas. Ano ho ang inyong mensahe sa kanila? Hindi ko, sir ha, kasi wala akong kilalang ganon. Pero kung ganon ka, patayin din kita. Mayor, matanong ko lang po, no? Dahil may mga na-relieve or na-suspending mga pulis. No? At marami pong matitino at mababait na pulis dyan na nagsisilbi ng tapat. Ano po ang kanilang lagay ngayon? Sila po ba ay in full support pa rin kahit na mayroong mga pulis na natanggal po dyan? Ayun na nga. Kawawa naman yung hindi naman sila certain talaga. They acted based on presumptions. Dahil nga, nag-declare ako ng gano'n, it was, it never said na wala man ako wala ako inutusan. Tapos, yun yung narrative na gusto nilang I'll just take this opportunity to commend those policemen and women na nagtatrabaho ng maayos. Dapat wala eh. Kawawa naman. Kawawa mo naman. Masado. Trabaho lang yun. Hindi po ba premature yung ginawang desisyon para sa kanila? Dumaan po ba to sa tamang proseso? O nga pala, saludo sa inyo mga pulis na talagang nagsisilbi dyan sa Davao. I do not know. Sila naman yung DILG and whoever. They're in control. It's a national agency, the PNP is under the DILG. So, kanila yun.
But the way I see it, their reaction is over. They overreacted. They overreacted. Yun yung nakakatawa. And Mayor, alam naman po natin, di ba, pag ang isang tao nag-o-overreact, eh, hindi kaya ito mga praning. Baka kaya lang nagre-react yan. Siyempre, pag praning ka, magre-react ka talaga. Kasi, sandali, gagalit na sa droga ito, eh, gumagamit ako. Eh, talaga magre-react ako, di ba? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano talaga yung gusto nila. But, kaya sinabi ko na nag-overreact sila because, you know, there are a lot of issues dito sa, you know, that you can fix dito sa Pilipinas. Maraming issue. And yung statement ko, hindi naman ikakasama yun ng mga inosenteng tao. So why? Bakit yun ang bigyan yun ng panahon? And I never told anyone to kill someone. I said ako. Mayor, ito pong alam naman po natin na yung ating administrasyon ay binago po nila yung approach. Kasi po dati ang sabi nila ay madugo ang gera ng Pangulong Duterte kontra droga. So binago nila yung approach. Gusto nila bloodless. Taliwas daw po yung inyong polisiya, yung war on drugs po ninyo, doon sa nais ng national government ng pagsawata sa droga. Ano po ang inyong masasabi dyan? Sa kanila yun. Sa kanila yun. Kung yun yung tingin nila, okay, di irespetuhin natin. Okay man. Sa kanila yun eh. Yun yung tingin nila. Okay. Ayun yun ang mga... Mayor, meron bang direktiba ang DILG sa inyo considering na kayo po ay under ng DILG? Meron po bang panuntunan ng DILG? Sinabihan po ba nila ang lokal ng Davao na ganito dapat ang ating approach? Wala naman po ba? Well, usually, pag may campaign talaga yung national agency, lalo na sa mga ganito kalalaking city, makikipagkita and they would ask support from the LGU. Wala naman, so far, wala naman ganun. Ngayon na nga, nagulat ako, may programa pala. Mayor, marami pong nagbibigay ng komentaryo patungkol dito sa drug test. No? At kung sakali pa bang magkakaroon ng batas patungkol sa drug test, sa lahat ng mga opisyales ng gobyerno, kayo po ba ay susuporta dito? Sakto yan. Dapat lang yan. Dapat yan. Maraming, kailangan yan. Maraming matutuwa dyan kasi yan ang talagang sinisigaw eh. Maging magkaroon na ng batas patungkol dito. Eh, sa tingin nyo po ba, Mayor, may pag-asa po ba tayong mangyari yan? Depende. Depende sa legislatura natin. Pero maganda yun. Para alam ng lahat na yung mga nakaupo dyan, they're serious about, you know, like... Pero sa totoo lang, personal na buhay nila. Wala tayong pakialam dyan. Pero mas gusto ko lang na ganun. Kasi, you know, pag-influence yung... or sabog yung tao, wala yan. Eh kayo po ba, Mayor, kung sakasakali, dahil wala naman pong batas, eh, magbo-voluntaryo, magpa-drug test po dyan sa inyo para maging halimbawa sa lahat ng opisyal? Wala naman problema yun. Wala naman problema. Pero mas gusto ko na may isasama ako. Naku po, patay tayo. Parang kilala ko sino isasama ninyo, ah. Matindi ho yan. Parang maganda. Mayor, ito, kasi nagtatanong, di ba, dahil yung sa nangyari dun sa mga pulis, magbibigay ho ba kayo ng suporta dun sa mga pulis na natanggal dahil ho dyan sa paggawa ng kanilang duty? Tutulungan nyo ho ba sila bilang mayor ng Davao? Malamang. Malamang. Eh, baka walang sweldo yan. Bigas. Abogado. Dilata. Abogado. Natural man yan?
basta yung mga tao na maayos naman, hindi yung kalokohan. Pag kalokohan, talaga si Bak yan. Pero pag maayos, seryoso naman sa trabaho, tsaka alam mo yun, maayos, suportahan natin. Lahat ng, it's not just the police, lahat ng mga activities ng mga individuals in government that are serious about, you know, nung gusto ng progreso o pagbabago, magandang pagbabago para sa mga lugar nila, suportahan natin yan. Yan. Siguro maganda, itanungin din natin yung mga kababayan nating nanonood, umabot na ngayon ng 10,000. Sino ho ba ang gusto ninyong isama ni Mayor Baste Duterte para magpa-drug test? Diba? I-comment nyo po dyan. Tapos ibubulong na lang natin kay Mayor kung sino yung gusto nyong isama. Diba? Anyway, Mayor, isa pa hong matinding tanong ho dito sa ating mga kababayan. Dahil nga ho sa nangyayari hong itong laban nyo sa droga, hindi ho ba talaga kayo medyo kinakabahan dahil malapit na mag-eleksyon at baka mamaya pag initan kayo at may patakbuhin itong kalaban ninyo at suportahan laban sa inyo bilang mayor? Sa totoo lang, ito politika lang man yan. Hindi man ito yung buhay ko talaga. Marami pa naman akong gustong or pwedeng gawin sa buhay ko. Ito lang at this point in time in my life, andito ako sa politika, hindi ako pwede na hindi ko gawin kung ano yung sakto, kung ano yung tama. Kung tingin ng mga tao, mali yun, wala akong magagawa. O di sige, palitan niyo ako. Di okay lang man ako sa buhay ko. Hanggat sa nandito ako, kung ano tingin ko nung ikakabuti ng mga tao, doon lang ako. Kung ayaw nyo, hindi nyo gusto, bahala kayo. Wala, hindi ko ikakalungkot yan sa totoo lang. Kung ano, gagawin ko lang yun, kung ano lang trabaho ko, kasi tingin ko, kailangan ko gawin dahil mayor ako, walang iba na makakagawa noon, ako lang. O, gawin ko yan. Basta ikakabuti ng karamihan. Ayan po, Mayor, pinapangarap po yan. Kung makikita nyo po ang komentaryo ngayon ay talagang dire-diretso. Ang dami nagko-komentaryo, pati yung gusto nilang isama nyo sa drug test, binabanggit na rin po dito yung mga pangalan at pinapangarap po yan ng marami. No? Mayor, sana magkaroon tayo ng magandang direksyon or simulan yung drug test na yan, Mayor. Masusubukan ba natin yan ng, sa mas madaling, mas maagang panahon? Hindi, tanungin nyo kung ano. Pero, bigyan muna natin ng panahon. Bigyan natin ng panahon. Baka, malay mo, baka pumalagyan mga yan sa drug test. So, sige po, Mayor, maraming salamat po. Grabe, tuwan-tuwa ho yung mga kababayan nating nanonood dahil sobra hong suporta sa inyo. Gamitin nyo na ho itong pagkakataon na ito, Mayor, na ano, na bigyan ho ng instruction po yung kung ano yung mga gustong gawin ng mga kababayan natin sa Davao para makatulong sa inyo. Hindi. Simple lang yan. Huwag nyo itolerate na may ganun na mga activities, drug-related, illegal drug activities sa mga lugar nyo. Ituro, kung gusto nyo, ma-rehab yan o ano. Pero pag i-report to the authorities, alam nyo sa barangay nyo, huwag nyo i-tolerate. Huwag kayo matakot because the government, lalo na pag nasa, the government will always be on your side pag tama ka. Pag tama ka, huwag kayo matakot. Mayor, bitin po tayo sa oras. Baka pwedeng ma-imbita ka namin ulit. Pwede po ba kayong mag-guest muli dito sa amin? Live guest po, Mayor. Maganda po. Tapos diretso na po tayo sa PDEA.
Di ba ho? Punta na natin yung PDEA, pa-drug test na tayo. Tanong natin kung totoo ba ang mga balibalita sa paligid, di ba? Maganda ho. Para matapos. Pero huling mensahe na lang, Mayor, sa mga kapulisan natin na baka bumababa yung kanilang moral eh. Dahil kung sino pa ngayon nagtatrabaho, siya pa yung parang kinakastigo ngayong mga panahon na ito eh. Okay lang, wag kayo mag-alala. Maghanap na lang tayo. Kung matanggal kayo sa trabaho, maghanap na lang tayo ng ano. Kung anong pwede natin gawin, magtanim tayo ng palay. Samahan ko na lang yung mga yan. Sama tayo dyan. Oh. Nakayuko ka pa ba, Coach Oli? pwede pa. Mayor, may mensahe po ba kayo na doon sa mga naiinggit, katulad ko, dyan sa nangyayari sa Davao, dahil napaka-safe po dyan, may mga lugar po talaga napaka-delikado. Meron po ba kayong mensahe? Alam nyo, nasa ano kasi yan, sa kagustuhan lang din talaga ng mismong lugar at yung mga tao niya. Kasi yung elected official mo, ayun yung kung ano yung plataforma, edi yun yung supposedly na magiging policy ng lugar nyo. Well, hanapin nyo yung sino yung tao na magbibigay ng gusto nyo mangyari talaga sa lugar nyo. You have to work on it. Pero it's a long shot, but you know, kailangan assertive kayo sa gusto nyo. Lalo na pag okay naman. Para sa lahat. Hindi yung parang pang sarili. Para sa lahat. Kung gusto nyo maging maayos yung lugar nyo, wag nyo, you do not lose hope. Huwag kayo mawawalan ng pag-asa. Kailangan maniniwala lang kayo lagi na may magandang kinabukasan lagi para sa lugar nyo at sa buong Pilipinas. Ganun lang yan. Huwag kayo mawawalan talaga ng pag-asa. Every day, pag-gising nyo, paglabas nyo ng bahay, be optimistic. Kung anong pwedeng ikakaganda ng bansa natin at ng mga lugar nyo. With all the records po ng mga Duterte patungkol sa seryoso sila sa pagsugpo ng droga, ay hindi pa sila natakot at lumayas dyan? I do not know if related ba yun sa declaration ko, yung pagkamatay nila? You know, like, I don't know, baka walang yun. Because ulitin ko nga, wala naman ako inutusan sa declaration ko. Pero Mayor, ano po bang end goal nyo dito sa inyong war on drugs? Ano po ba ang inyong nakikita after nitong declaration nyo? Simple lang naman, decrease yung mga bangag, mga barangay, yung mga nakausap kong mga kapitan, marinig ko sa kanila na okay na yung ano, wala na silang supply na nakukuha yung mga community, yung mga tao. Parang galit na galit po kayo sa mga bangag, Mayor. Mukhang talagang mainit ang dugo ninyo dito. Ano ho ba sa tingin ninyo alam ko po na naka-focus po kayo sa Davao, pero may nakikita ho ba kayong malaki ng problema tungkol ho dito sa droga sa Pilipinas pagkatapos ng inyong ama? May nakita ho ba kayong parang pag-angat talaga ng droga? I suppose meron talaga yan. Hindi ko lang, kasi hindi ko naman lugar yung mga... Pero ewan ko, sabi ng DILG, 28,000 barangays, ano daw, drug-free. Hindi ko alam. I cannot speak for the other places, ano sitwasyon nila. Basta dito lang, nung sinabi ng mga kapitan ko sa mga highly populated ko na mga barangays, na nandyan yan, hindi pwede. Ano pong reaksyon nyo dito sa sinabi po ni Secretary Abalos na kesyo talagang paiimbestigahan niya yung mga pulis na na-involved dyan sa pagpatay nung mga drug addict o drug pusher? Ano masasabi niyo dito?
O di, bahala siya. Nag-imbestiga lang siya. Andyan naman yung ano. Ganito kasi yun. Tingnan na lang natin yung premise. Yung premise is yung statement ko. Sinabi ko, pag nagbebenta ka ng droga, papatayin kita. So far, wala pa naman ako nakakasalubong, wala pa naman ako pinapatay, ba't naman ako matatakot? Ayan, and Mayor, si Boss Dada po, balita po na meron daw pong 28 na na casualty simula nung nagsimula itong taon na ito, January. And then, nung inyo pong dineklara, yung war on drugs ninyo, nitong nakaraan lamang, ay meron daw pong 7 na casualty dyan sa kampanya na yan. Ano po ang masasabi po ninyo dito? Ito po ba ay reported po sa inyo, sir? Well, nababalita, siyempre, kasi nga may police operation. But, you know, itong naratiba na ito, umiikot na tayo eh. Yung police o trabaho ng police yan. Ano ba gusto nyo? Ano ba gusto nila? Yung police nagtatrabaho, paano yung pag lumaban, mamamatay? Kaya nga, inulit ko doon sa interview ko, sinabi ko nga, pag may accomplishment ng police, hindi binabalita ng media. May tinamaan dito sa amin dahil sa trabaho niya, hindi binabalita. And ngayon, may declaration tayo sa war on drugs. Paano naging issue yun? Na supposedly, ang isang government or kahit barangay, pag may problema sa droga, then naturally, you have to declare war against it. May problema sa droga eh. Masisira yung lugar mo. Pag hindi mo dineklara, it doesn't have to be literally or figuratively either of the two o paano yung pag-inti. It is to deter from, you know, people from going into illegal drug abuse and selling it. Mayor Baste, si Coach Oli po ito. Yes. Alam niyo po, maraming natutuwa sa inyo dahil dito sa, bagamat marami ring kritiko, mas maraming natutuwa sa inyo tungkol dito sa war on drugs. No? Lumalabas na po, ito na naman po tayo. At marami po talaga na gustong kayong tumakbo for national position nitong sa Senado dahil gusto nila eh. Actually, marami pong naiinggit dyan sa Davao dahil sa ginagawa po ninyo. Ano pong masasabi nyo doon? Hindi. Ano lang, ayaw ko. Nananahimik lang ako dito sa Davao, okay na ako. Mayor ako dito, kahit vice o kahit konsehal, okay lang. Davao lang ako kasi nandito yung bahay ko, dito yung pamilya ko. Mahirap yan. Kasi baka sinasabi nila, mga mayor, baka ang kanilang sinasabi, nagpapasikat lang yan. May planong tumakbo yan sa Senado. Ano pong masasabi niyo dyan? Hindi makikita naman nila yan. Kasi ngayong dadating na eleksyon, di man talaga ako magtakbo kahit anong gawin, kahit ano sabihin ng mga tao. Hindi talaga ako tatakbo. Hindi yan sa ganon. Yun na nga, hindi naman ako si Raulo na magde-declare pasikat lang. Hindi yan. May problema talaga. I went down to the barangays, kinausap ko yung mga kapitan, and they are very disappointed sa mga nangyayari ngayon dahil sa increasing na ano na drug use. Wala naman tao. Kaya dineklara ko, because that is to deter. Kailangan mong gawin yan. Ano, diba? It's a serious matter eh. It's a serious matter. Kasi ito mga drug lord, pera yun eh. Kahit tingin nyo kung kakausapin nyo yan, uy, tumigil ka dyan, mabait ka dyan, di yan maniniwala sa inyo. Ano akala nila, kausapin mo, magbago ka na, gano'n. Wala yan. Di yan. It will not work. We have to be, you know, realistic about our situation when it comes to fighting drugs in this country.
Mayor, sundan ko lang yung kaninang tanong ko po. Hindi ho ba kayo natatakot na baka mamaya ito na namang mga katulad nila Ontiveros at saka itong mga komunistang nasa Congress, ipapush na isama kayo dyan sa ICC na naman na yan? Kasi alam naman po natin yan, di ba? Isama nila. O di, go ahead. Go ahead. Kasi wala kung, you know, the way I see it, wala naman talaga silang real appreciation talaga kung ano yung effect talaga ng droga sa mga communities natin. Kung ganun yun, hindi, isama niyo ako. Oh. Ano pong masasabi niyo, Mayor, doon sa sinabi ni PNP Chief na hindi na kailangan ideklara dahil trabaho naman talaga namin ang pugsain ng droga sa Pilipinas? Tama naman yun. Tama naman yun. Yun na nga, wala naman ako sinabi at inutusan. Sabi ko, ako yung papatay. Mm. So, bali ho yung inyong speech, parang directed to the, hindi ho sa police, kung hindi ho doon sa mga gumagawa. Kasi, di ba, yun nga po yung lingwahe ng mga yeah, pusher, mga drug lord. In whichever way they take it, okay na yun, bahala kayo sa buhay nyo. Basta, ginasabi ko lang, and I will reiterate, papatayin kita. Ayaw mo maniwala, baka ako yun. Okay. Pero so far. Mm-hmm. Pero Mayor, considering po ano na alam naman natin na napakaganda po ng patakaran diyan sa inyo sa Davao. So nung pong panahon ng inyong ama, alam naman po natin na talaga namang bumaba yung bilang ng mga nagda-drugs at saka yung mga nagtutulak ng drugs. So, dyan po sa inyong probinsya, mula po noong panahon ng inyong tatay, tapos nung siya'y natapos, ngayon, bagong administrasyon, sa tingin po ninyo, gaano po kalaki yung itinaas muli nung droga, yung paggamit ng droga at pagtutulak ng droga dyan sa inyong nasasakupan? Okay, balikan natin yung campaign ng previous president during 2016. Ang pinaka sinasabi lang naman ng plataforma nung ni PRRD noong time na yon is drugs and criminality and also corruption. Well, since yun yung focus and priority niya during the administration, yun na nga, galing na sa sinasabi nyo, refer tayo sa data, refer tayo sa kung anong numbers. After nun, natural yun. Kasi pag bumaba yung isang tao na naging presidente, along with it, bumaba rin yung platform niya. So, ang nangyari, may rubber band effect ka. So, paghihila mo, istriktuhan mo ng grabe, pagbitaw niyan, ano yan sa kabila, di siyempre, pag wala, nawala yung plataforma, babalik sila. Kasi opportunity na sa kanila yan. Yung mga sindikato na gusto kumita dyan. So kaya, lahat, kasi sabi nila, wala na yung masyadong stricto dyan. Subukan natin. Yan yung nangyari. Kaya, makita, mag-attempt talaga yan. Kasi pera yan eh. Very lucrative yan na past pideya, alam nila yan. Magkano i-invest mo, malaki, sobrang laki ng kitain mo dyan. And it's a very unfair meaning doon sa mga binebentahan mo, nasisiraan. Mayor, anyway, nung kayo po ay nagdeklara ng war on drugs sa Davao, ano pong komentaryo ni PRRD patungkol po dito? Wala naman, wala. Hindi kami nag-uusap ng kung ano ginagawa namin sa mga buhay namin. May sarili kaming buhay. Yun lang. Gusto ko lang talaga yung plataforma na yun because yun na nga. Hindi naman siya bababa sa, o hindi naman siya natapos na ganun yung popularity rating niya kung hindi effective and proven yung platform na yun. So, yun. You know what I mean? Oo. Yun nga, Mayor. Actually, marami po talagang
umaasa na ipapagpatuloy yun. At natuwa nga patungkol dyan sa sinabi ninyo na yung sa war on drugs. Pero nadinig po namin na binanggit nyo ay lumayas na kayo dito sa Davao. Eh, marami pa rin naging di umano ay may mga 7 casualties. Hindi po ba sila sa tingin ninyo